Now guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. And please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Ayan, part 2 na ni guys. Please share this video. Ayan. So, part 2 na ni taga Digo City to guys. Katong mag-isa ng gato. Katong isa ka mag-atong sila dahil mag-programs ng isa. Ini di mau. Asmado, sir. Asmo mo naman, ha? Ano, wakay kusog? Ay, kiniagi si mo, ha? Bag ulang o dugay na? Kuha na, magkarmarasong. Takanya mo. Adi, ang katong iagi ako ang kuwan. Ay, gato. Oo. Mga sobrang bulan. Iagi si mo, ha? Sayang go. Di ba ka manigarilyo? Hindi mo. Inom. Nagainom ko lang siya. Mag-explain ko sa mo, ha? Paminawa ko. So, Paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan. Dili lang para sa mo, ha? Apil po ko, no? Labi na dyan sa taon mga viewers. Kani dire, mga pagkamasayod mo ni balay-balay sa uric acid. Kani sugar, ha? Uric acid. Kani sugar. Kani mo ka, mga nikato nga mga madungog na to, kasagaran, no? Uric acid o ang sugar. So kani uric acid dire, natin ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kaki, juice. Ha? So asan daghang pasulod sa lawas mo na yung maapektahan, ha? Why? pag na ako, mas nangala ang doktor na. Hindi siya magtuwa na yung health, kaya ang edad ba? Kaso nga time yan, itong pag-atake niya, biyahe ko ato, bilar ko, biyahe ko, ulit ko siya sa ato, nabiya na, bilar na ko daan niya, biyahe ko, Yeah. biyahe ko, biyahe ko itong kabuntang panulog jazz, init kayo, kabut ako ito bilar kay, kalaksa, ako taga-jazz, kaya kaminyo ko, nakaminyo ko sa, Mau matangga, kumilitan na naman, awalang maong. Sige, ay. Oh, lisod na kaya ko. Awagin nanta ka. Tsara, bi. Slide na. Ano wala man po dito nga, eh? Baka kahit kang dako ba? Tunga ah! Eh, tulong lawan. Sige, ay. Kaya B. Small B. C. sige, ito na, Grace, matano. E. Grace, mo siguro itong hilot lagi na ko. marami, Ano, barayo. Sa sa tiguang ba? G. Inom daw ko sa babot akong kuwan. Hilot-hilot to sila hilot. Nasa lagawas ba ito? Ilang Jen. hilot kuwan. Hindi man ito taga-baro na yung nanawag mo. Bansalan, magsaysay man to. Mo gani, sa una, inom daw ka na isang kuwan ni kuwan. Kuan. Rinda ba? Kuan. Saysay man to. Sa tinong barayo. Bariyo man ang barayo. Kauran yung mursya ba? Bariyong Hindi, matanaw. ang sa problema.
niya sa problema. Nang uy. Ganun na yung makagbarayong, di man ko taga-barayong. Kawal lagi mo. Kaya lang gusto sila magsaysay. Maura mo guna sila kihalig, barayong, magsaysay. Maura mo na dito tanan. Municipality ng barayong. Di ba, maura na sa kuka tanan ba? Ito lang nila mang ako, bakal nga. Balik yan, ibalik tanan. Itong parente ni Brenda ba? Organic saitin. Mabulakan mo kayo matamang mo. Pinagtiyong. Oh, depende. Dita ni mo pa magilis ka. Kung gano'n makadalam na. Dita ni mo pa magilis ka dula. Dili mo lahi-lahi mo na. Nag-level. Kanana-ana. Yung nag-snipe mo. Uy, power up ba?
gatas mo. Dako. Dako, ma. Sir, hantay yan.